Magandang hapon po mga kabahakak. Matinding labanan po ngayon dito sa ating panahon. Parang matagal-tagal na itong ulan na to. Mga dalawang ano yan? Ano yun? Dalawang week na po. Ano yung Tagalog yung simana? Ay, mga kabahakak, mangutan ako, magtanong po ako. Ano yung Tagalog sa dalawang simana? Ano yun? Ano yung Tagalog sa simana? 2 linggo na po. Okay, ngayon na alam ko na mga kabahakak. 2 linggo na po ang ulan dito sa amin. Dito sa Aurora, Zamboanga del Sur. Dalawang linggo na po. Hindi araw-araw, gabi-gabi, ulan palagi. Di ko alam kung ano. Matindi itong labanan na to kasi hirap kasi. Ang aking hanap buhay ay mag-ice cream. Meron akong mga tao na nagbinta ng ice cream. Pero mukhang hindi maganda ang kita nila kasi araw at gabi umulan dito. At sa ganin ay Tagalog sa nahihirapan po ang kanilang isa't isang pamilya kasi kunti na lang ang maibigay sa kanilang asawa. Baka mag-away naman sila kanilang asawa kasi hirap. Di po lahat nating video ay bumakak tayo kagaya nito. Kasi may seryoso naman tayong usapan dito. Ang tagal ng ulan, kanina pa to, umaga pa. Hanggang ngayon, mayroon isa akong tao na hindi ko pinaalis. Hindi ko pinabinta yung ice cream nila. Kasi labo na eh. Mag-aksaya lang sila ng panahon, papunta ng area. Pero di pa rin maubos. Di ko alam kung paano to o kailan to humihinto tong bagyo na to. Grabe. Basang-basa, Ug sa Bisaya pa, di matabang. Muna itong, ito ang ating gagawin. Magbablog na lang. Kasi hindi po ako hindi ako makapunta doon sa bayan kasi kasi Tagalog aning lungsod, sintro. Pasensya na po kayo mga kabaka kasi hindi ako masyado magsalita ng Tagalog. Hindi ako masyado magsalita. Nasayop na ako. Hindi ako sanay na magsalita ng Tagalog. Yan pala. Ang labo naman ni bahakak. Labo naman ito. Pero may seryoso naman tayong usapan dito diba? Wala akong ma-interview at wala akong matanong kung bakit, ano nangyari, bakit o kailan to huminto. Kasi ito na lang ang naglilibang lang ako, magbablog na ako, magsalita ng salita na ako lang para meron naman akong libangan kasi di matabang. Ang labo nito Ulan punong na. Mga kabahakak, itong video na to, pag napanood nyo at nagustuhan nyo ito ang aking video, kahit hindi ninyo ako kilala, at sana naman makilala nyo ako. Ito lang masasabi ko at humingi ako ng pasensya pag hindi kayo masyado nakaintindi sa mga salita ko, hindi kayo nakaintindi sa mga ito na lang ang
hingin ko sa inyo, pag nagustuhan nyo ang aking video, paki-share naman po at paki-like. And then, pagkatapos, click nyo ang subscribe. And then, lumabas yung button bell. Pag-click po sa all. Para sa isunod ng aking video, may update kayo at matuwa naman kayo at matatawa. Kahit moves ko lang o bahak ko lang, mawala ng stress ng iyong buhay. Bye-bye mga kabakak! Love you!